slimmest 3D curved AI smartphone na may 5.93mm thickness. Powered na rin ng MediaTek Helio G200, 1.5K AMOLED screen display na may 144Hz refresh rate, ay 5,160 mAh battery and 45W fast charging support, plus IP64 water and dust resistance na rin siya, under 10K lang. Hello, Katechies! Ayan, welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So, dito naman ulit tayo for another video. And for today's video, guys, is mag-unbox at magte-test tayo ng pinakamanipis na phone sa buong mundo. Yes! Napakanipis niya talaga, guys. In fairness sa kanyang price point. Under 10K lang to, guys. Pero look at this. Ayan, kita niyo naman siguro ang hawak kong envelope na ito. Nandito po siya sa loob. Kasya po siya dito, guys. Ganun lang po siya kanipis at kagaan. 156 grams. At ayan na nga, guys, ang nipis. Para lang siyang papel, guys, sa nipis. Ayan na siya, guys. Ayan na ang ating phone. Ito yung talaga yung box niya, guys. Ayan, yan yung box ng ating TECNO Spark Slim. Ito na ang bagong budget phone ng TECNO na talagang yayanig sa inyo. Kasi nga naman, hindi lang siya manipis. Durable din ang device na ito. But before tayo go-move on dyan, i-check muna natin kung gaano nga ba siya kanipis. As you can see there, I tried na mag-stack ako ng 3 coins. Kung may 3 coins kayo dyan, patong-patong yung 3 coins. Ayan, kasing nipis niya po etong phone na ito. Sa sobrang nipis niya, guys, pwede nyo na siyang isiksik dyan sa maliliit nyong bags na dala nyo kahit saan kayo pumunta. Or kahit sa bulsa nyo lang siyang ilagay, parang wala kang nararamdaman o parang wala kang dinadalang phone dahil sa sobrang gana nipis niya. At kung makikita nyo, guys, ang ganda pati ng kanya ding design. Curve na siya, ha? Sa halagang under 10K, curve na siya. Ang ganda ng camera module niya. Tinatawag nila tong mood light interactive design. Kasi nga kung makikita nyo dyan, yung camera module niya, it really adds up an emotional touch. Kasi diba magre-react siya every time may mga notification, calling, charging. Ayan, umiilaw siya, guys. At ang cute! It adds playful, expressive flair. So anyway, manipis siya at tilis. Solid ba siya? Nahulog ito na ilang beses, hindi po siya na-damage. At ayan, kahit nasa nuts, guys, kahit idurog-durog natin yan sa walnuts or kahit anong nasa bahay nyo, kayang-kaya niya rin po. O, diba? Grabe din pala yung pagkakagawa nila dito, guys. Kasi nga naman, Corning Gorilla Glass 7i na rin to yung front niya. Slim white yung tawag nila dito. May full black din sila kung hindi nyo bet yung white. Ito siyang robot para sa akin. Next is, guys, nakita nyo naman, diba? Ang screen naman niya. Hindi isa sa selling point ng device na to. Yung screen niya under 10K. Gets nyo naman ako siguro, diba? Curved screen na siya, guys. Ayan, as you can see there. May 6.78-inch AMOLED display na rin. And yes, 144Hz refresh rate pa yan. At hindi lang yan. Yung screen resolution niya is 1.5K na rin. So, kita nyo naman dyan as you play videos kung gaano rin po kaganda etong quality ng kanyang screen. Ayan, ang ganda at ang linaw. And even under harsh sunlight exposure, malinaw pa rin siya kasi may 4,500 nits peak brightness din po yung device na ito. So, klarong-klaro po siya kahit nasa labas kayo. Perfect din to for binge watching your favorite dramas, movies, kasi ang linaw, ang ganda ng quality, ang crisp, malawak na siya kasi 'di ba 6.78 din curve na. So, kahit anong angle, klaro pa rin yung display. Powered na nga siya ng MediaTek Helio G200 na chipset. Magandang chipset na rin yan kung naghahanap kayo ng smooth phone for multitasking. Di ba? Siyempre, lalo na kapag mga mamis na katulad ko, marami tayong ginagawa, marami tayong ino-open ng mga apps, kung ano-ano na lang ino-open natin. And kahit pa naka-edit ka dito, guys, ng mga vlog nyo, ayan, kayang-kaya naman, na may background music ka pang piniplay, kaya niya pong sabayan yon kasi maganda po yung kanya processor. And malaki din po
yung kanyang RAM at ROM. Meron po siyang 8GB RAM and 256GB storage. So, malaki-laki na rin po yung storage niya. Though wala nga lang po siyang slot for the SD card. So, yun lang. And makikita nyo rin po dyan na Android 15 na rin po siya. TECNO OS 15 na siya. And may vapor chamber cooling din siya. So, kahit maglaro kayo dyan, hindi kayo maka-experience na major heating. So, minor heating is possible, pero at least tolerable lang siya. Ang maganda rin dito, guys, is yung battery niya. May siya 5,160 mAh battery. Ayan, ang solid ng battery na to, guys. Ginamit namin to from morning, ayan, until afternoon. Straight yan, ha, na paggamit sa kanya. Ayan, and then until evening, may percentage pa rin natira sa kanyang battery life. Sobrang solid ng battery nito. Basta moderate use, guys, masasamahan ka niya in a day. But kung magagamit ka ng gaming nito whole day, is hindi talaga siya paglalast in a day kung full straight gaming ka. Pero kung normal usage lang or moderate use lang, talagang maglalast siya in a day based sa experience namin. So there, chinarging din namin siya, of course, para makita nyo rin kung smooth din ba or mabilis din ba siyang i-charge. So, di ba, supported na siya ng 45W charging. So, yan, guys, chinarge namin, guys. And in fairness, the charging experience, it's fast. Ayan, kita nyo naman kung gaano siya kabilis i-charge dyan at yung percentage na in-increase niya, no, after just ilang minuto pang pag-charge sa kanya. Then, ang maganda rin para dito, guys, it also supports reverse charging. So, yes, may 10W reverse charging po yung device na ito. And, of course, hindi nawawala ang bypass charging dito. So, kung naglalaro ka at medyo alanganin na yung battery life, i-bypass charging nyo lang, safe na yung battery nyo. Kasi, mag-go directly naman yan sa motherboard yung energy. So, hindi masisira yung battery nyo while playing. Of course, ayan, guys, as what I have said a while ago, when it comes naman po sa gaming performance ng device na ito, ay hindi rin siya papatalo. Ayan, inalaruan din namin siya ng Honor of Kings. Ayan, napaka-playable din po niya. Ayan po yung setting na kaya niya. And guys, in fairness, yung experience is so fun, smooth, graphic setting is good. Ayan, maganda naman yung graphic quality niya. And ayan, guys, yung characters, diba, kita niyo naman kung gaano ka-vibrant din. Ayan, though hindi talaga siya sobrang realistic, no, yung quality, pero hindi na siya bad sa kanyang price point, guys. Kita nyo naman dyan yung aming gaming din. At may immerse nyo yung sarili nyo sa paglalaro kasi Dolby Atmos na rin po yung kanyang speaker. So, talagang pangmalakasan na rin yung speaker niya. Kung naglalaro kayo indoor, ayan, mas ma-feel mo yung effects ng games, yung sound effect ng games kasi malakas yung speaker niya. Of course, sa mga extensive gaming apps, talaga masabi kong hindi niya kaya yon. Pero, kung sa mga normal na games like Honor of Kings or CODM or Mobile Legend, Bang Bang, very playable po yung device na to, guys. Ayan, kita nyo naman sa experience namin. Now, guys, mapakita ko naman sa inyo yung camera naman. Sa camera to, guys, is masaya ako na hindi nila kinompromise din yung camera performance ito. May 50MP siya sa main cam, may 13MP siya sa front. And ayan, guys, sa camera performance, ipapakita ko sa inyo yung mga sample shots kung gaano din po siya kaganda. Ayan, makikita nyo dyan, guys, yung clear, yung vibrant, yung mga shots namin dyan. Though hindi talaga ganun ka super clean yung portrait niya, ha? Lalo na yung blur effect niya. Ayan. Pero hindi na siya bad as an entry-level phone. And guys, even low light, in fairness, ha, hindi rin siya basta-basta. Kasi maganda rin naman yung low light niya. Basta, ayun na nga, no, gagamitan nyo lang tong kanyang support na LED. Maganda po yung kuha niya, guys. Ayan, kita nyo naman sa ating mga samples. Meron po siyang ultra steady on. Sa video naman na resolution. Yes, basta 1080p at 30 frames per second. Magagamit nyo tong ultra steady on niya. Front and of course, sa back. Ayan. So, sa video recording, guys, makakapag-video kayo dito na up to 2K at 30 frames per second. Ayun nga lang, wala po siyang ultra steady doon. So, magagamit nyo lang yung ultra steady niya sa 1080p at 30 frames per second. May super night din po siya para mas magiging maganda po yung shot sa night nyo. Oh, may time-lapse, may dual video din siya. Ayan, slow motion, sky shot, and panorama, and a lot more. So, yun guys, yun po yung mga features niya sa camera. And of course, Ate Liz, may mga AI din ba yan? Of course, meron na siyang AI Studio din. So, meron siyang AI Sharpness Plus. Ayan. Meron siyang AI Eraser. Ayan, may erase nyo po yung mga photo bombers dyan. Either i-circle to select nyo siya,
or i-paint nyo lang. Ayan, mai-erase nyo lang guys. And sa experience naman namin, makikita nyo rin po dyan na madidelete naman ng maayos itong mga photo bomber. In fairness naman dito, lumalaban to sa mga mid-range phone or sa mga flagship phone. AI extender din siya. Kung feeling nyo sobrang lapit lang ng picture nyo at ayaw nyo na mag-retake, ayan, may AI extender po siya para hindi na kayo kailangan mag-retake. Ayan. Sa price ng under 10K, is AI supported na rin ang device. Para sa akin, napakagandang factor na rin yun sa isang budget phone. Parang kung titingnan mo siya, parang hindi siya budget phone, guys. Para siya mamahaling phone. Actually, may kamukha nga siya eh. Just, hindi ko na lang i-mention ka ano yan. Pero alam niyo na siguro yan. So guys, ayan, in fairness naman, na-impress naman ako sa pinapakitang performance nito. So, ito yung mga factors na nagustuhan ko dito. First is, super slim na nga siya, no? And durable pa, diba? Hindi lahat ng slim phone is durable. But this one, slim and durable siya. And next is, vibrant AMOLED display na siya. Maganda na kasi 1.5K resolution AMOLED display na siya, which is a good factor. As a budget phone, guys, napakagandang factor na yon. And another thing na nagustuhan ko dito, big battery na siya. Long lasting yung battery niya at mabilis din siyang i-charge. Another factor na nagustuhan ko rin dito is at ang cute niyang camera module na tinatawag nilang unique mood light aesthetic. Ang ganda at ang cute lang talaga ng kanyang design sa likod. Kasi nagustuhan ko sa design niya guys, hindi siya nag-a-attract ng mga fingerprints, mga smudges, mga dirt, which is really a good factor para sa akin sa isang phone. Kasi lagi akong naaanoy kapag ang phone madaling madumihan, to be honest. And yung presyo niya, 'di ba? Alam niyo naman, 'di ba? Sa yung SRP dito is 9,499 na siya. So sa price point niya, napakamura na po niya. But of course, may mga cons din naman ako nakikita dito. Like, eto na nga, no, hindi mo ma-expand yung storage niya kasi wala po siyang SD card slot. Ayun lang. Next is, no 5G connectivity po ito. 4G lang po siya. Yung camera versatility niya, no, is limited lang. Wala siyang ultra-wide. Ayan, at wala din siyang macro. So, yun lang. The rest, guys, is really, really good. And of course, the price niya. Kasi sobrang mura. So, tatanungin niyo ko kung sulit ba siya. Para sa akin, kung yung mga factors na sinabi ko kanina, yung hinahanap niyo sa phone, para sa akin, sulit na siya, guys, sa kanyang presyo. Pero ayun, iba-iba naman tayo ng preference. Nasa inyo pa rin po yan. Now, sa mga gusto namang mag-purchase nito, ayan, ibibigay ko lahat yung link sa description box para hindi na kayo mahirapan. But of course, it is also available naman sa mga kiosk ng TECNO Philippines. Hanapin nyo lang. Or sa mga stores nila nationwide. Ayan, baka may pa-freebie pa yan sila. Or baka mas magpo-promo yan. Abangan nyo, baka may mga promos din sila. So, yun lang guys. I hope na nagustuhan nyo po ang aking review. Kung may mga na-miss akong information na i-share dito sa video na to, don't forget to share it down below as well. At, ayan, I'd like also to know kung ano yung opinion nyo dito sa phone na to at ano yung mga features na nagustuhan nyo rin dito. I-comment nyo rin down below. Maraming po salamat sa panonood, Kateki, and see you again till my next video. Bye!